Sumana. Sumanan sa 217 Angeles, Porac, Florida Blanca, dinalo. What's up mga kapokol? Andito tayo ngayon sa San Fernando to, no? Porac sa Porac, Pampanga. Alam niyo na kung siguro kung bakit, no? So bago ang lahat, gusto ko nga pala i-shoutout itong mga to. Shoutout sa inyo guys. At shoutout nga pala sa mga to. Ayan, shoutout sa inyo guys. Shoutout din sa mga to. Ayan. Ayan guys, shoutout sa inyo guys. So ngayon, andito tayo sa Porac, Pampanga. Kasama natin ng Kuya Raymond. Ayan. DOC. At Tibianca at mga bata. Ayan. Hi. Ayan. So, alam niyo na siguro kung bakit kami nandito. Di ko na mabanggitin kung bakit. Basta abangan niyo yung mga susunod na eksena ngayon sa vlog natin na to. Ayan. So, kung bago ka lang nga pala sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel at abangan niyo ang mga weekly vlogs natin. So, tara. Pasukin natin ang Porac. Ito hyacinth, no? Ito yung hyacinth, diba? Anong diet na ito, kuya? Like sa Macau? Oh. Pwede rin formula. Kasi mas malaki. Ang cute, oh. Oo nga, no? Yan ba yan? Ayun yung dalawang mag-asawa dito. Ito, anong ibon to? Mayor's parrot. Mayor's din to eh. Kapit pa. Ito magandang pang pre-fly to, oh. Kakatawa na to. Gala. Ganda nito, oh. Pero, hindi, ano to eh. Ano to? White to. Pero nakaka-fit to, diba? Opo. Tapos yung mga ganyan ka dito, Hindi na. Parang kalapate. Ganda eh, oh. Puro lang yung iba eh. Tapos yung ano daw ngayon na available na Ito guys, so eclectus. Nakak. Sungit mo. Ito pa. Eclectus. Yung pula nito yung gusto ko, yung hen. Kaso mas marami yata production ang hen. Ang kak. Alin? Ay, Indian ring neck? Eto. Ay, oo, ito. Yung may white, ganda. Ganda nito. Oo, yung antag dyan? Family siya ng ano to kan, diba? Tukan parrot. Ito scarlet. Maka. Maraming Macau dito guys. Ayan pa. Dami to. Malaking farm to eh. Ito eclectus to. Ayan. Ito yung hen. Tapos ito yung hello. Ito yung ano, ito yung Catalina. Di ba ito yung Catalina? Na Macau. Ano? Ito yung Catalina. Yung katulad kina kay Sir Leo sa kay Sir D. Ganda yan. Yung pangarap ko yun eh.
Catalina, ang ganda ng kulay. Ano to, diba? Crossbreed to ng Scarlet tsaka ng BNG, no? Crossbreed siya. Ayan guys. Ito, blue nape to, no? Tama ba? Ano ako ng parrot to? Amazon din ba to? Hindi to Amazon, iba mata eh. Blue nape to, no? Blue nape parrot. Oh. Ito yung ano, ito yung isa, yung parang kay Sir Dave to. Ito, yan. Namakaw. Yung isa, ito nakakatuwa na itong Scarlet na to eh. Itong Scarlet na to, bulag daw yan. Para sa mata. Tapos Eclectus ulit. Dami ibon dito guys. Malawak tong farm na to. So ito yan. Santonor. Tapos to, green chiconure parrot. Ayan, green chiconure. May turquoise ayun, turquoise. Favorite yan yung turquoise. Tapos ano tawag na ulit dito kuya? Parrot. Itong isa. Ano? Green Rakari. Green Rakari. Ganda ko yun. Ganda. Ito yung Indian ringneck na to, no? Ganda. Ito, ano to eh. Ito naman turquoise to, no? Tapos yung isa turquoise, no? Ito turquoise. Paborito ko itong dalawang ito. Ito hands to. Hands ba to? Hindi. Ano tawag sa para to? Tapos to guys, then green chiconure ulit, and halo-halo sila. Ito pa yung kasi. Alin? Ito? Oo, kukuha ng ibon. Mairit din eh. Ito mairit oh. Pag babae pala. Pag babae, anong kulay ng ulo? Brown? So, hindi na kailangan i-gender to. DNA. Pag babae, ay pag lalaki? Kulay black. Kulay black. Oh. So, itong ulo niyan guys, oh brown. Ayan o, brown. So, babae to. Ito din. Oh, brown ulo. Ayan. So guys, ayan ang napili namin. Oh, ang cute. Cute, oh. Okay. Blue and gold mahal. Bongga. So ayan guys, so kung bibili kayo ng ibon at or ng Macau, any kinds of birds, always check the pages. Ayan. So may kompleto naman yan, papeles ng Macau na to na binili namin. Ayan. Pagkain mo, ano bang magsuko sa biyahe? Ano gusto ka ba ibon sa biyahe? Oh. Sanay ka, no? Sa job feeding, no? Iyak masyate.
So, ready ka na ba kung anong, ano bang binili nating ibon for today? Parakit. Gusto nyo makita yung parakit ko? Ito yung parakit. Ano ba mga kailangan na papers pag text mo? Yung ano to yung sa OR galing sa form tapos itong LTP. LTP. Tapos Tapos yung ano? rest dito, ano na to? Yung iba requirements ko PWR na. So ito LTP tsaka resibo. O yan po yung pinaka-important yung LTP sa resibo. Tsaka yung dapat tugma yung leg band na nasa papel tsaka yung leg band lang yun. Tugma, yung leg band tsaka yung nandito. Section, nandun na ako yan. So ito, itatago ko naman to sa vlog kasi confidential to yung mga ganitong papel. So ayan, ano to? Section. So isang buong ganito, LTP ang tawag dito. Hindi, yung nasa front page lang ko. Ito lang. Front page LTP. Tapos iba-ibang parts na to ng mga papel. Yan ang talakayin natin sa susunod nating content, guys. Ano-ano nga bang papel ang kailangan mong alamin bago ka bumili ng ibon? Yan ang mga bet dyan, no? Bet certificate ka rin. May vet certificate na rin dito. Birth certificate. Birth certificate. Bet? Vet certificate. Kala ko birth certificate. Pero pala ganun. Pag sa humingi, send ko sa PSO, sa PSA. Okay. Pacheck ko muna ang mata. Check yung mata. Kabilaan. Hindi sa yung ilang hindi siya sinisigaw. Yung big. Ayun siya. Walang tabi sa basag. Hindi siya tabingo. Tapos yung sa wax. Ayan. Dito baldado. Tapos sa likod first. Ayan. Pahawak ko. Right body. Dito ko ba? Tapos itong sa kutan. Sa kutan. Ayan. Dito nagkakain. Kukoda dito sa kaliwa. Ayan. Kompleto. Tapos kukoda dito sa kanan. Kompleto din. Healthy talaga Tapos ibon. yung body case sa hawak. Ayan. Di siya sobrang taba. Di rin sa ano. Di rin sa So healthy yung ibon. yan ang dapat malaman ng mga bibili. Oo. Double check lahat. Kasi iba kasi may issue ng kuba, di ba? Kung kuba, di kampanya ng kuba. Saka malinis to, babae handle eh. Oo, babae handle. Ayan o sa ate o. Shit. Okay na. So, ayan guys, dyan nagtatapos ang ating vlog. Ayan, so maraming salamat sa pagsama. Kuya Raymond Soloña na Upload Cavite Pre-Flight. So, ayan, pauwi na rin kami ng Cavite. Inaasikaso lang namin yung papeles, inaasikaso lang namin lahat-lahat bago kami umalis. Ayan, maraming salamat sa panonood mga kapukol. Ayan, so kung bago ka lang sa YouTube channel, don't forget to subscribe. So, my YouTube channel, abangan nyo ang ating mga weekly vlogs. Ayan, andito tayo ngayon sa Ceres, Ceres Aviary Farm. Ayan. So, tinur ko lang kayo ng onting-onti lang, briefly lang. At nagmamadali na rin kaming umuwi kasi after 4 hours, kailangan kami within 4 hours, kailangan makauwi kami agad. From here to Pampanga to Tagaytay City kami balik. So, ayan, kita-kits tayo sa mga susunod nating vlogs, guys. Bye! Hour later. So yun guys, muntik-muntikan na talaga tayo. Kukunin ko na sa amin. Gusto ko kasi hen talaga na Macau. Muntikan na tayo mabudol. Muntik-muntikan na ako. Nanginginig na yung ATM ko kanina eh. Sabi ko, may malapit bang land bank dito? So ayun guys, Naman pumbudo lang nangyari. isa na naman puto lang nangyari. Ayan. Bit-bit-bit
bitbit na po. Papunta na, pabalik na ho kami ng Tagaytay. Ayan. So, sa mga hindi tatapos ng vlog kong to, ayan, may issue na naman tayo. Tapusin nyo kasi yung vlog ko bago kayo magkomento. So, ayan. So, kita-kits tayo sa mga susunod natin vlogs, guys. Bye!